ito na mga ka-friends, yung unang i-introduce ko sa inyo na unit na pang negosyo, pang masa, pang family service. Isang FB type. Fuel injected na siya mga ka-friends. 5-speed. Yung stereo niya, yung SB type. Yan. This is very good mga ka-friends. Meron kayong mga business na kailangang hindi siya mababasa. Then, they go to the other side. Yan. Meron siyang window. Meron siyang ito. Very spacious na po yung likod niya po. Kung merong sasakay dito ng mga tao, pwede up to 20 persons po yung sasakay dito. Yan. Yung unit natin mga ka-friends, wala pa siyang aircon. So, pwede natin palalagyan ng aircon. No problem. Meron siyang cover, rim. Tapos ito. So yun mga ka-friends, mura lang to mga ka-friends, mga kanegosyo ko dyan. Ang presyo nito ay tumataginting na 250,000 pesos with free 1-year registration, with TPL insurance, and with MRC insurance and motor repair contract. In case merong mga aksidente na mangyayari na hindi natin mapokontrol. Yan po. Okay po, diba? So, tara, let's just contact me mga ka-friends. Don't hesitate to ask me mga queries nyo po. Huwag kayong mag-aatubiling magtanong. Meron tayong warranty nito, 1 month sa engine. Yung tire, yung rim, meron siyang cover mga ka-friends yan. Doon sa loob. Yung pinapakita ko sa inyo. Ika-cover niya dyan. Sa fuel injected type mga ka-friends, latest model na siya. Fuel efficient na siya kasi fuel injected. So, gasoline to mga ka-friends ha. So, that's all muna. So if meron kayong mga queries, just contact me mga ka-friends. Ilalagay ko yung contact ko, yung messenger ko sa end ng video na to. Okay? So, yan na muna. Till next time. See you next time for the other unit. Bye-bye!